Bicolana. Magsisimula na. Magsisimula na yung pa-blessing. Kumusta? Nalamangan ba kita? Parang hindi. Hindi? Grabe naman. Hindi ko daw siya nalamangan. Okay. Si Tita Margie, Mary. Ayan na. Tara na. Badet! Yes? Nalamangan ba kita? Oo! Nilamangan mo na naman ako. Hindi! Parang hindi naman kasi Ako ang mas lamang sa inyo. Ay, Alam niyo kung bakit? Kasi tatlo ang anak ko. kami wala pa. Ito na, magsisimula na daw. Simula na po. Tara na. Lahat kayo may camera. Ano na tayo? Ano na tayo na ito? Sorry, wala akong camera. Kaya mas lamang ako sa inyo. Kaya nga, tara. GoPro. Uy, si Jan, inaano nyo siya. Ina-OP siya. Halika nga dito dyan. Jan, dito ka nga. Tay! Tara! Mena, tay, Mena, kay Gatcho. Kay Gatcho. Papabibi pa kami! Grabe naman! Kuya Gatcho, tara na! Magsisimula na. Nakapantalon lang ako. Ayan. Badit, ang ganda mo. Ano? Ba't mo kasi tinututok yung camera? Hindi, ang ganda mo pala. Ewan ko sa'yo. Ayoko na sa'yo. Ba't ka ba galit na galit sa akin? Makikirap po. Ba't ka ba galit na galit? So ayan guys. Wala kasi nilalamangan mo ako. Oy! Mauuna daw yung patwing. Kaya ikaw Charot muna lang. magkandila. Patwing. So ayan guys, magsisimula na po. Saan tayo, be? Mainit. Payungan mo naman ako, be. Payungan ko si Father. Ah, si Father pala. Kay Father pala itong payon. Sige, go. May dala naman akong damit. Kaso baka malamangan. Baka lumamang. Be, may dala talaga akong outfit. Kaso baka kasi makalamang. Kaya nagsimple na lang ako. Baka malamangan si Chin Chin. Charot. Lahat tayo? Lahat tayo punta doon? Okay. Ito na nga sa'yo. Jame, pwede ka ba maging payong ko? Allah! Wow, di nyo na ako sinasama. Dito ka na nga. Buti na lang sanay na ako sa inyo. Sige lang, solar ako eh. Solar? Sa totoo po talaga, tatampo ako kay Bicolana. Bakit na naman? Naiinis na talaga ako sa'yo. Tatampo talaga ako. Palagi na lang. Tatampo talaga ako. Sa susunod nga, tayo na. Lahat na tayo. Pag na, tatampo na ako. Hindi ako sa'yo. Ayun sila. Kuya Noli. Tayo kay Kuya Noli. Ang ganda mo. Ang ganda mo today. Kahit ilan, bigyan mo sila. Baka wala ka pa po. Meron dito. Ay. Ano yun? Kaya ng masuluan. Mango. Mahangin ba sa labas? Mahangin mo, Pade. Mahangin. Baka magsilog ka. Namamatay. Si Ate Jetty lang makakapagpabuhay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Christ, the Son of God, came into the world so that we may gather the scattered children of God. Whatever leads into uniting people among themselves agrees with God's plan. The pathway eliminates separation and brings together
though separated by mountains, rivers, and far distances. Let us therefore call upon the Lord so that he may bless their constructors and strengthen with his aid their beneficiaries. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you. Jesus said to his disciples, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. If you really knew me, you would know my Father also. From this point on, you know him. You have seen him. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Prayer of blessing. Let us pray. Almighty God, you are not far from any place, and you keep safe in your fatherly protection all who trust in you. With your grace, lead all who pass along this street, but by going ahead of them, and travel with them by following their journey, so that with your help they may be defended from misfortunes, and be able to fulfill their desires and reach happily their destinations. Through Christ our Lord, together with the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Hagis mo. Para ka magkakasal. Hagis mo. Hagis mo. Baka may kinasal. Kinasal. Hagis. Bagong kasal. Ang tangkad mo talaga dyan. Bawal ko na magpapagpapagpapag ako dati. Ay, si Mary pa naman sa likod ko. Hindi ka nagtaning sa hindi ko tayo mali. With gratitude and joy, let us call upon the Son of God, Lord of heaven and earth, the Word made flesh to dwell among us. To him we say, stay with us, Lord. Response. Stay with us, Lord. Lord Jesus Christ, you have made holy the life together within the home with Mary and Joseph. May you lead it worthy to dwell with us in the house, so that we may recognize you as our guest and worship you as the head of this household. We pray. Stay with us, Lord. In you, every welcome dwelling. Ganda. Ganda talaga. Tinatanaw ko yung bahay ni Chin Chin. Ganda na. Mas maganda yung view. Wow. Ganda talaga yun. Imagine. Agawan niyo yung sa kanila. Accepted with the joy of a poor person. The hospitable welcome to your friends. Make it so that all who come to this dwelling place may find this house worthy of being called a home. With our support and assistance, we pray. Prayer for blessing. Be present, Lord, among your servants who inaugurate this house today, praying humbly for your blessing so that they may feel secure in having you as refuge while they reside here. They may rejoice in having you as companion while they go out. They may enjoy the welcome you afford when they return home. Coins and candy.
Ay! Sobrang... Pas gabay ko yun. Yan guys, hindi na kayo papasok. Sila na lang. Bigyan na lang natin yung handa para matakam kayo. Para na lang matakam kayo yung handa na lang. Ayan. Hello. Ang bango. Ayan, marami silang niluto. Galit na si Mama, oh. Galit na si Ate Jenny. Ba't ka nagagalit? Ito na. Ito pa rin na. Angels ka. Sila po angels. Angel! Hello. Paano kayo? Okay ka lang, te. Papawisan ka na. And we would like also to acknowledge and to thank you to Father Larry Grando Mijares for the blessings. For the whole blessings at the same time for the family. Again, congratulations sa lahat ng nandito together. Angel. Sino ang video mo? Huwag po munang aalis kasi maya-maya ay Hindi ko ba yung... Doon dapat kasi wala nang nakakalan. Wala dito kayo. Sige na. the Commonwealth team and sponsors. Vince! Yaw! Teka siya. Sige, okay lang. Okay lang kami, makakagyan ako. Okay lang, makapalasin. Sige na, kuya. Sabi niya, hindi ka kasama. Ready? Ready? One, two, smile! Yan. Maki naman, Maki. Talon. Yan. Okay, tawa na. Talon yun! Plastic ka! Itim plastic! Family Okay, yung family naman. Huwag ka na lumapit sa akin. Ay, wow. Gano'n na. Nanggaganon na kayo. Hindi na. Ano, natabunan na kasi. Natabunan tayo. Hindi, ano kasi, nandun ka naman na, kaya okay na yun. Nandun tayo, be. Ate Binang, gaya-gaya ka ng damit. Oo nga, ginaya mo. Ginaya mo po, Ate Binang eh. Okay, sige. Sir Carol. And of course, we have Sir Sunny. I am proud to acknowledge and present to you Kuya Noli, or the team leader of Team Pahuay. Around the applause, please. Okay. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan si Kuya Noli. Ay, thank you po. No. So, bago ko umpisahan na sabihin ko, ibigay ko na kay Chinchin yung susi ng kanyang tahanan. Yan. Siyempre, unang-una, maraming salamat kay God. Napadpad tayo sa Kamsur na talagang taga rito naman talaga tayo na mabahagian natin ng mga pabahay ang mga kababayan natin dito. Siyempre, salamat unang-una bakit pumulusok ang team dito dahil yung pagkakablog natin kay Rika, nag-training tayo tapos nagpasunod-sunod na. At siyempre salamat kay Pula, no, sa mas kaka-scout niya, kay Rika, tapos kay Chinchin at sa iba pa, no. At salamat din sa ating Paway, all sponsor, Kuya Jojo, Kuya Bruce, at Kuya Franz, ang sponsor natin dito sa bahay na to, no. Hindi ko na pahabain, siguro message ko na lang sa may-ari ng bahay, kay Chinchin, no. Siguro alagaan nyo ang bahay na to
At i-improve nyo pa kung ano pa ang gusto nyo i-improve. At bahala na kayong magdagdag kung may gusto pa kayong gawin sa bahay nyo. Kung gusto nyo mag-tiles at iba pa, basta ma-improvement ang bahay. So salamat din sa mga taga rito, no? Sa family dito na aming napuntahan. So salamat na marami. Thank you po. You're welcome. Okay, so thank you so much po sa ating team pahuwan, ating leader na walang iba, si Sir Noli. Palakpakan po natin sila kasi kung wala po ang kanilang team, hindi rin po magkakaroon ng house blessings ngayong hapon na ito. Sabi nga, sharing of blessings is the great way para po magkaroon ng mga blessings sa ibang tao. So kung wala sila, wala rin po tayong ganitong okasyon. So, Siyempre, salamat din sa magulang ko kay mama na nakiusap ako na pabilin si Kuya Jojo ng lupa para kay Chinchin. At ayon, pumayag naman si mama na pabilin ang lupa. Sabi ko, ayaw nga pumayag ni mama. Sabi ko, hindi rin naman iba sa atin si Chinchin. Pabilin na natin para maalis na sila sa lugar na binabaha. Kaya ngayon, ito na yung bahay na pangarap mo. Sana, ito, ang masasabi ko lang sa pamangkin ko or sa pamangkin ng asawa ko, magpakabait ka lang, alagaan mo ang bahay na binigay sa'yo at Kaya pa! sa laging sinasabi ko, sana kahit maganda na yung bahay mo, makilala mo pa rin si tita. Kahit nasa taas ka, nadaan ako dito, makilala mo pa rin si Ate Bidang or tita mo. At sana, magiging wish ko, sana huwag ka munang mag-asawa. Siyempre, mag-asawa na mag-asawa. Alay ko! Ano ba yun? Chinchin, alam niya na kung sino ako at kung sino si tita sa buhay niya. Kasi simula 5 years old siya, naalagaan man siya. Sana hindi ka magbago sa akin or dito sa mga pamangkin ko. Si Ate bilang speech, ako speechless. Sana ipakita mo sa amin na hindi ka nagbago at sana thank you sa'yo dahil nakilala ni Kuya Noli o ni Kuya Alaned o ni Kuya Azul na nakarating ka dito sa lugar namin, napabahayan ka. Sponsor ng pathway namin dito. Sobrang salamat po sa inyo at di na po kami mahihirapan. At sa mga marites na yan, salamat dahil hindi po ko iniwan. Hindi po sabihin ko, maging totoo lang ako. Minsan kasi nagtatampo ako sa kanya kasi hindi ko alam kung bakit. Gusto kong malaman sa kanya kung bakit pag pumunta siya dito, hindi na ako kinakausap o nakikijoy man lang sa amin. Gusto kong malaman kung ano ba gagawa ko sa iyo. Ano lang. Kasi napapansin ko na parang ayaw mo na sa akin. Ayaw talaga? Ayaw, gusto ko lang sabihin kayo na simula noon hanggang ngayon. Mahal na mahal ka. Sana makita ko ulit at makilala ko ulit yung nagpaglagan Chinchin na nakilala ko ng message sa ating bungay na minahal ko noon. Thank you and congrats sa'yo. lahat ng bumisis ako. Ako din, Ben. Para masaksihan Ay, yung tatlo, Ben. Gutom na ako. Gutom na po kami. Hindi. Hindi kasi tayo nag-lunch. Kinain yung mangga. Udo ko na yung ano, kinain ng mangga. Mama, itong bigyan na ako. Hindi kasi tayo. Kauna-una kang pamahayang natin. Mga first talaga kinain namin.
na milyon ng halaga. Mga marites po Salamat po, sila. Kuya Jojo. Di ka kasali dito. Sana bumalik ng umaga yung misis mo. Ayan. Alright. Naaway mo ako? Ang dami niyang inaaway, be. Inaaway mo ako? Ang dami niyang inaaway. At nakakapagod mo dito sa ginamot mo bahay na to. Maraming salamat. Oo, dyan sa loob. Tara na kami. Alright. Huwag kayo ma-insecure. Kachin. Ay, parinig. Please, sabi ko nga, ang ganda nila. Maganda tayo. Sir Zatcho, Mas maganda may tanong lang ako. sa'yo, sir. Oo, alam What ko. is the Di ba? meaning of the word pahuway? Pasaway. Pasaway. Yun ang pinakaano talaga. Pasaway. So ayun sa mga naghahaka, magkano nga ba inabot ang bahay ni Chinchin? Walaan nyo. 1.5. 1 million. 1 million? Kuya Nali, 1.5. Yung daw. 1 million daw. So ito, total sponsor is 845,070 pesos. Yan ang total sponsor from Kuya Jojo, Kuya Franz, and Kuya Bruce. Yun. Total of materials, 622,571 pesos. Other expenses, yung mga kukulamber, iba pa, may pamerienda at may mga binabayaran, is 226,780. So, tapos yung lupa ni Chinchin, 170,000. So, ito ay bali, isa pa palang sasabihin ko kasi ang sabi nila, nagpapayaman lang daw ako. Pero hindi. Kasi ang pinasahod ni Kuya Noli from sa bulsa ko is 150 to 160,000. Pinasahod ko po sa yan. Ito po yun. Tapos, kung kasama yung pagkain, lahat-lahat, nagtototal to ng 1.5 to 1.6 million. Bahay ni Chinchin. Kaya maraming salamat po. Di ba? 1.5. Na all. Pero. Ayun, napigla ba? Sabi na yan sa Reaksyon ng nagulat. Okay, very good. So 1.5 to 1.6 million pesos ang nagastos. This is the first time daw na ganito kalaki at bongga na ibigay ng sponsors na para po sa ating sponsors ay para sa ating beneficiaries. So as of the moment, let's hear the Maraming salamat daw. Tingnan nyo naman to. Maraming salamat. Nagugutom na ako guys talaga. Isa lang, promise. Hindi kasi ako nagtanghalian. Okay, so that's the end of our season program. So again, congratulations! And may medal guard bless us abundantly. So sa lahat po na nandito ngayon, let's take photo opportunity sa lahat po. Punta na lang kayo sa unahan. Then after that, share your foods na pinag-bless na po ni Father Mijares. Kain na kami. So sa lahat po na nandito, maya-maya po. Hala ko, Kayo na gano'n mag-sharing ng foods. So, close ko na po ang ating program at kayo na po ang bahala mamaya ng sayawan, tindahan, or gusto nyo ng kantahan, kayo na po ang bahala. So this is Municipal Kagawad Junel Yasa Dilima saying thank you and congratulations. Again, congratulations. Sa iba. Sige. Kain na na! O, picture pa pala. Susugod na sana ako sa loob. Hello guys, nandito si Tita, nanay ni Ate Gwen. Miss ko na kayo. Ganda mo, saan si Ate Gwen? Yung ganda-ganda. Si Ate Gwen yung pupunta dito. Mamaya yun. Mamaya. Pupunta daw dito guys si Ate Gwen. May inasikaso pa. Oh, may nasa. Kasama mo, kasama mo. Yung anak ko si Kulin. Si Kulin, si Ate Kulin. Ang ganyan kanina. Kakakain na, parang nagkasa daw. Sakto, te. Ang dating mo talaga kakain na tayo. Pumasok ko, nagdala nga ako ng pagkain dyan. Ay. Tikman mo yung loto. Spaghetti tsaka pansit. Sige, sige. Tikman natin. Kaya natin magkakit. Kuya, nagugutom na. Asikasuhin mo kasi. Ang loob talaga sa akin. Okay lang naman. Ganun talaga pag nagkakain ka.
Guys, sa hinaba-haba ng speech, sa pagkain din ang bagsak. Sa hinaba-haba daw po ng speech, makakakain na sa Bicolano na marami. True. Parang gusto ko yung ano, masarap. Kuha ka ng maha. Gan pa yung unang pila. Gusto ko kanin sana. Mama din. Ay, hello baby. Naiwan siya. Ay, mama na. Ayun, kinuha. Kuha na kayo doon. May nakaupo ba dito? Okay, upo ako. Grabe, ang init. Madaling ako. Guys, kain po. Tikman natin.